tinanong ko sa ano, sa Davao, 5 years na. Sa Bohol, 4 years na sila. Bago. Okay. Tuloy na lang. Come on, guys. Go. Kaya yan. Ayan. Tumatakbo ba? Hindi ata tumatakbo. Arya, pwede mong i-video. Arya, boy! Okay. Sakit ang ngita ko. Balikan to, di ba? Okay. Tingnan yung... Okay. So, sa Bohol, naipit tiyang ko. Dito po sa loob lang. Okay. Doon, naipit ko. Barulok. Sige, sir. Kasi lalabas sa YouTube to eh. Okay, thank you very much. Hello! Okay lang, pogi ah.
Enjoy. Good, good. Thank you. Uy! May... Oh, ganda ng view! Ganda ng view! Oh. Hindi pwede si Madam Judy. Ay, nalus-lus na. Ito na pa kumalik. Pwede na. Ay, na rin. Pahinga mo na. Pahinga mo na. Nasa saan lang. Kali ka na. Ay, ako lang pinero. Ah, napagod din ako yun. Napagod. Mas nakapagod din sa ano. Huwag kang mag-ulo. Paano humawak dito ko eh? Ay, paano hawak dito? Ito lang siya. Tapos yung video. First rider only po. Rider 2. Hindi. Position. Kailangan ko. Bitin dalawa. Bitin dalawa. Isa? Sabi ni ko doon. Rider 3. Shooting position. 5. Okay, sir. Diretso yung pass. Putang ina! Oh. Okay!